Hainaku kababayan magluluto naman akao. Para may ulamayon tanghali. Nandito naman si Tina ang babang Ilocano na babati sa inyong lahat ende magandang tanghali. Pamasadan ang aking paghahanda sa lulutin ko, napakabilis ang oras di bangga misis nablutok na ba? Tayo na magumpisahan natin magluto. Natapos ko na ang tokwa, isinunod ko ang binili kong chop suey sa bayan lang binili. Mura na ito nakabalot di plastik tayang kaya, sa bulsa natin hindi man mahal pagkain, sa araw-araw ay mabubusog ka naman ito. Linisin na natin hindi maigi at hugasan. Ilagay na sa lalagyan ang hinanda kong lulutuin. Kumuha na rin ako bawang, sibuyas saka ko, na hiniwa-hiwa ang katamtamang laki. Siya nga pala makababayan luluto na rin kayo katulad ko, lalo na kayo, mbak misis na masisipag diyan. Palakpakan nga masisipak na misis. Natatapos ko na kababayan kapamilya kapuso. Kareos, misis, kagrup ikaw ako tayong lahat. Tapos na aking paghahanda sa pagluluto. Salamat po, ang kasabihan nga nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa, salamat po. Kita-kita ulit tayo hahaha tawa naman kayo diyan, para masaya ang araw. Sige alis na ako pero, babalik pa ako haha. Salamat sa pagsubaybay sana, ay magsipak lang tayong gamisis.